Welcome to my channel. Enjoy watching. So yan, after 13 years, mag-enroll si Kyle sa ambitious. Sana kayo mag-avail yung 50% off. Pero to be honest, hindi hirang bata lang na gusto ng presto. No? Tayong mga, ang hirap sabihin na tayong mga may edad or matatanda. Ang hirap sabihin nun, ba't ang hirap? Hindi ko siya pala. Paano ba yung polite way? Ano ba? Huwag mo ako siya pala. Yun, pero mga bata talaga ang get tayo spaghetti. But don't worry, Kyle. Meron tayong recipe intended for kids, no, for this afternoon. Pero let's see, no, maka-update ni Kyle ang pesto. Oo. Hindi kasi may cheese din naman po siya. Yes, oo. Alam din ng mga bata yung cheese. Totoo. At papandilata ni siya pag hindi kumain. Nanakot ng bata. Okay. So, since mga chef, pre-cook naman yung ating pasta, and we have prepared a set of pesto pasta para for everybody. Pero siguro tingin natin pwede na siyang yan, no? Ang natin naman ito. Oo. Yan. So, yung ating mga committee, can you please help? Yan, mag-distribute tayo ng mga food for food tasting. So, ayan. Okay? So, ayan. Committee on Food, please come over to help. Yan. Para mag-distribute ng ating pesto. Yan. Chef, initin mo pa ba yan? Or okay na to? Sir, serve tayo naman. Okay ba rin ito naman yan? Okay, so yan. In few minutes, you will experience ang ating pesto from Chef EJ and Chef Jake from Vicious Culinary Arts School, NAGA branch. Ibo po na lang itong pantry. Si Kyle, hinihintay niya ang pesto. Hintay mo ba ang pesto, Kyle? Pero Waiting? Yes, waiting si Kyle. Okay. So, ayan. kaya lang masarap dapat ito ang kailangan kayo na sa mahal. Okay, so committee on food, again, please come over to help. Yan, para mag-distribute ng ating food for our audience. Ano ba yung consistency na inaawal natin yung show? So everybody's here to help for our distribution of food for food tasting. So experience ambitious.
So, ito, nalasahan namin yung pesto para ngayon, mag-adjust pa tayo sa number. Kamusta siya? Dapat wala yan siya. Dapat malangkat. So, mag-relocate tayo siya ng konti. And, nalasa ulit para mag-adjust pa tayo ng solo. Bambo. Himalayan siya. So, chef, depende naman sa magluluto kung magkano ka-potent yung gusto nilang pesto, di ba? Garlic. Oo. Okay. Pakasya. So, ngayon magdadagdag po ang kailangan ko. Konting salt na ulit. And konting panis. Oil, yung pakasya. Talaga maayon. Iba kasi na mga gurang kabuligan ay makulimit kayo. Okay? We're almost done. Ayan. So, actually, meron na tayong pre-cooked pasta, pesto pasta. And I hope you enjoy our dish that we prepare for everybody. Okay? Okay, so at this point, we would like to thank again our generous sponsors. We have CDH Batch 11, 12, 13, DCA Batch 31, 33, 34, and 35. Of course, we would like to thank Cooking Ina's Kitchen. So if you haven't followed, subscribe, and like to my channel, Cooking Ina's Kitchen. Ayan, may 50% off kayo sa issues. Ay, namin talaga issues. Hindi, joke lang. So guys, please check Facebook page, Cooking Ina's Kitchen. Also, we would like to thank Chef Corino Factory Lazaro Cafeteria and SB Gas, Chef Doy Santo Domingo, Vice Mayor Jerome Melis, Municipal Councilor Anderson Sical, Engineer Rodolfo P. Patriarca Jr., Attorney Romeo Abaca Jr., Attorney Maria Francia Abaca, Mr. Reynald John Bote, Mr. Jasper S. Peñaflor, and of course, we would like to thank our sound system, Avenue, for sound system rental. You can inquire with them and check out their Facebook page. Of course, we would like to thank Mark Belengel of Marksman 29 Photography, our photographer for today's event. For photo and video coverage, you can also inquire with them and check out their Facebook page. So, ayan. So, thank you very much to our sponsors, and we hope to see you again next Saturday for our competition, no, cooking battle. Ayan. So, ano na ang kaganapan dito? We have, ma'am, ano pong masasabi niyo? Taste good. Ayan. Kayo po. Okay daw. So, ayan. Pinagtitingatan ko ata sila, kaya positive yung response. Hindi pa, joke lang.
Thank you very much. Yan, so I hope we have enough food for everybody to taste, no? So, ayan. Okay. Ano na mangyayari, chefs? So yun, nilagay na natin yung pesto and i-incorporate na natin yung pasta. So importante pa rin na lutuin natin yung pasta natin yung sa pesto kasi yun yung kagapit ng lasa. Kasi madalas di ba, niluluto natin yung pasta natin and yung sauce hiwalay. So ang pinang-magandang method kasi nun is, kung nagawa tayo ng spaghetti na bolognese yung or yung red sauce yung gamit natin, niluluto natin hiwalay yung sauce, niluluto din natin hiwalay yung pasta, then after natin maluto yun, saka na natin yung incorporate. So mas maganda, na pag ginawa mo yung sauce, tapos ginawa mo na din yung pasta, lulutuin mo pa rin siya, together na nung ano, yung pasta, para ma-incorporate mo lasa ng sauce na pasta. So nagyan natin namin sa konting water para sa magandang consistency niya. So, chefs, question. Ano ba yung pwedeng variation yung pesto nyo? Ano yung pwedeng ihalong proteins dyan? So ngayon, ginamit natin yung chicken breast na, so maganda yung chicken. Pero madalas kasi vegan na pasta to, so kahit gulay lang talaga yung pwede nga tayo maglagay ng string beans dyan. Mushroom, siguro mas okay din ito sa mga mushroom. Pwede din tayo gumamit kahit hindi spaghetti, pwede tayo gumamit namin kahit anong pasta. O yung pasta, o fettuccine. Okay, thank you, chefs. Okay ngayon yung usapan naman.
tapos na yung dish nila. So, ayan, may plating. May pa-plating tayo. So, sino ba pwede kumuha ng photo, please? Bago ko kainin. Ay, joke na. So, sinasabi ko sa inyo, itong basic pasta, basic pesto, madali lang siyang gawin talaga. At yung mga ingredients is available siya sa market dito sa atin. So, yun nga, ang procedure, kahit yung mga simpleng ingredients, pwede natin gawin na kulinary sa atin. Okay. So, yan, curious ako kay Kai. Parang hindi na tayo panahon. Oo. Ayos na. Pesto. Siguro pwede natin dagdagan ng sauce. Actually, dun sa, pasensya na kayo dun sa taste na, I mean, sa texture ng pasta kasi, at least may na-prepare na rin kami sa Itong mainit pagkain natin kay Kai. So, ayan. Ayan, bigyan natin si Kai nito para, tsaka may slice of chicken. Alam naman natin ng mga bata, yan ang kanilang mga favorite. So, ayan. So, while we are still distributing the food, so maybe yung next na magde-demo, you can actually start your mise en place. So, prepare na tayo. And then for other chairman, committee, can you please help sa pag-clean up ng ating work area? So, yan. And please go, huwag mo na maalis. Kasi may raffle pa. Oo, may raffle. Paano ba natin yung Teka, kukunin natin yung mga lists ng names. Pwede isa siguro, no? Okay, so guys, yung clean up na, parang nasa school clean up na guys, walang uwi. Parang school, sorry. Okay, so we will get one winner for our 50% discount. Okay, so yan, so while the food is being served, ayan yung next na mag-demo, please. Okay, so let's proceed with the next cooking demo. Ano ba siya yung next dish natin na nila? Ayan, surprise daw. Okay, surprise pala. But you can call. Tingnan mo. Alam mo,